Good morning, good morning, good morning. Welcome back to my channel again. Repot tayo guys ng aking mga plants. <coughs> iba dyan dati na. Yung iba bagong collection. So mga bigay ng friend, mga friends, mga ano, mga ang iba ay mga barter ko. So ayan na guys. konti lang pero... Alam nyo naman ang plants. Pagka busy ka at di mong masikaso, eh, talaga, bumibigay din sila. So, kailangan natin, guys, ay ayan. Mayroon na tayong ano. Susukat natin yung, yung mga old dapat sa maliit. Tapos, dapat yung tuyo yan. Tuyo, dapat. Para intact ang mga roots niya. Hindi talaga nagagalaw baga pagkuha mo ng old pot, buo pa rin siya. So, gilid na lang ang dadadagdagan mo ng, ano, ng lupa. O katulad niyan, tingnan mo, buong buo siya. Which hindi pa yan dry na dry. Kasi diniligan pa. Yan, rubber tree. Ipipesto mo, igigit na mo sila. And then, dadagdagan mo. Ganyan, para mabilis ang pagripat mo. Yung aking compost na yan, sarili kong compost yan, ginawa ko. Wala nang ano, wala nang panghakot ng goat manure. Kaya rabbit na lang yan, tsaka rice hull. Mga ano na yan dyan eh, 3 months na siguro, mga ano. You see, ang dali mo lang ano hindi nagagalaw, hindi, hindi maano yung plants mo hindi mo hindi siya ma katulad ng iba ba -diba, Nag, naglalangkotoy kaya ganyan ang ginagawa ko at saka mas madali siya pag ano pag mag, pag plano kayo magripat mga one week o mga ilang days hindi niyo na kailangan diligan bawasan nyo ang lupa pag sumubra dun sa ano. Kasi susukat mo yung plants mo na una dati para hindi ba siya magagalaw. Baga paglagay mo sakto, hindi nagagalaw, hindi na mamatay. Kahit sabihin lang sensitive o ano. Ganyan ang nagre-repot guys. Yung old pot na may plants, dapat dry yun para ang ugat niya intak pa rin, ang mga roots niya intak. hindi mo mano, ililipat mo ang buong buo. So, sa gilid na lang ng paso ang, ang, eh, ano mo, ang lalagyan mo ng additional na, ano, compost mo, o ng lupa. You see, tingnan mo, buong buo ang ugat niya, ilalagay mo na lang. ipapagitna mo Siyempre, kung anong pagka-design mo kasi mayroon mga yung mga Binds, nagbabinds, nag-ano, kumagapang. Dapat sa gilid yung kasi maglalagay ka pa ng ano eh. Ng stand pole sa gitna. Katulad yan, o. Oh, Papagit na mo. Para sa ano, tingnan. Magandang tingnan. Dito nakikita nyo naman dun sa mga pictures. Ayan guys? Ako magripat oh buong buo hindi siya nagalaw. So, hindi, ano, at saka, minsan, pagkatulad yan, hapon na, kinabukasan ko na yung diligan. Kinabukasan ko na yung diligan. Yung sa taas dyan, ang compost ng rabbit, kaya iba ang kulay ng, ano, pinakang, kumbaga, pinakang fertilizer nila. Hindi kasi ako naglalagay ng fertilizer eh. Puro compost ko lang, halimbawa, ganyan, katulad yan. Pag nadiligan na ng ilan dilig, di ba, bumababa lupa, dagdagan mo na naman. Ayan guys, tulad niya, yung isa na yan, ang sunod na yan ako. Kumbaga gumagapang yan eh, parang mag-ano yan eh. So, bawasan natin ang lupa. Medyo sa gilid ko yan itinanim eh, para paglagay ko ng gapangan niya eh ano. Tama lang. Ayan. Ayan naman, medyo basa. So, kailangan mong dukutin rin at saka anuin mo talaga yung lupa niya para yung ugat niya hindi rin, mag, hindi rin magiging magalaw. At saka yung klase ng kompos na ilagay mo, may ras, mas more on rice hull Dahil yan ang dyan sa tumataba. Hindi katulad ng bugambil na kahit bato o kahit putik na malaki to. Ayan. Dudukotin mo yan ng ano guys. Nang medyo ayan o yun. Para ugat niya hindi na ngayon pa rin ang environment na ugat niya, yung pa rin ang lupa, yung pa rin ang kanyang ano. tamo? Mm. Tama? Tapos yung pag may natira, ayan, palibot mo rin sa kanya bago lagyan mo ng ano. Ganyan mag, mag para hindi... Kasi yung iba, di ba, pag nag -re na tinapagpag nila yung ugat tapos yung iba binabawasan pang ugat namamatay yun, yung ganun. So, ako ganyan ako magrepat hindi ko binabawasan kahit ano. At least, kumbaga, pag malaki na siya, sobra na doon ang ugat niya sa ano. di another repating sa malaking, sa mga jumbo na, <laughs> ano, na flower pot. mga pasok, ganyan. ayun Ayan, nilalagyan ko sa taas ng ano rabbit manure. Yan yung rabbit manure na yan, mga 3 months na yan dyan, naka ano. Wala na siyang amoy, siyempre. Wala nang madumi kasi compost na nga siya eh. Hmm. Hindi na yan magagalaw, kahit ano. Walang na bago sa halaman, kung sabihin. Hindi siya magre adjust na magmabuhay o mag-ano. Ibu-gambil ako dyan na malaki. Kumbaga, pinaka-bonsai ko. Hindi pa naman bonsai-bonsai. Pero, namumulaklak na, tumutubo na. Ayan. Malaki ng puno. Pag ako kasi nagtanim, dyan lang yan sa mga supot-supot o sa mga plastic. Dyan na naka, ano. Kahit yung mga supot na mga... <laughs> yung mga malalaking plastik ng mantika, ng gatas, ng sabon, tinataniman ko 'yan. Tapos pag nabuhay na siya, kailangan nang i-repot. Ayhan, saka pala ko bibili 'tong buong-buo ang puno, walang bawas. Oh, lalagay mo lang. Kaya ganyan ang pag nagre-repot, guys tutuyoyin nyo muna or wag muna kayo magdilig ng one week and then another one week dun ka magre -repot. so ang kumpos mo nakaredy na lahat tapos yung mga paglalagyan mo yung mga bugambil na yan lagay ko yan sa timba tsaka pagka ano yan sensitive yan. Pag yan ina napagpag mo ang ano ko, kahit may tubo na o kahit ma, namumulaklak na, kahit marami na Pag naipagpag mo at mm, hindi maganda ang pag-alaga mo, namamatay yan. Hindi yan, hindi lang yung roses ang sensitive. Yan din pala kasi in-experiment ko yan eh. May mga nauna kasi ako eh, na mga nasa plastic tapos niripat ko. Eh ngayon natatanggal yung ano yung by experience talaga na natatanggal yung mga lupa dahil hindi ko naman din na dry nga ayun wala talaga akong nabuhay sa bogambil ha mga hindi yan mga ano na mga import hindi yan mga imported mga mga ordinary lang pero ang hirap din palang buhayin pag nasa paso <clears throat> at saka kung gusto nyo namumulaklak yan palagi wag nyo palaging diligan. Kailangan nila expose sa ano. Laging dry ang ano niya. Halimbawa, tingnan nyo mo ang puno kung tuntuyo na yung lupa niya. Sa kanyo palang ano, tingnan mo. Bulaklak yan ang bulaklak. Walang tigil. Ayan, yung maliliit na yan, nabugambil na yan, yan sa plastic na yan. Hindi ko, medyo nagalaw yan eh. Aywan ko lang kung anong hindi ko sure talaga 100% yan. Pinag-isa ko na sa tat pinagtatlo ko ng kulay, hindi pa isa-isa kasi ang dami ko ng timba ay eh, ang dami ko ng <laughs> ang dami ng nakaano dyan. Hmm, Iba-ibang kulay nilagay ko. Marami pa ako dyan eh na eh na hmm. May butas yan, timba na yan. May mga butas yan. Meron talaga akong <laughs> round bar na talagang pambutas lang. O, oh, medyo nagalaw ang puno niya kasi nadiligan pa eh. Kasi parang natutuyo na talaga siya. Ayan. Nilagay ko tricolors, tatlong kulay, tatlong puno sa isang timba na yan. So, ganyan, lang ako pag may oras kasi <laughs> busy din ako sa par parito sa aming mga schedule na mga <laughs> Medyo ako, uh, kung may hindi siya magkasya, anuhan mo lang kaunti yung lupa. Ayan o, oh. ayan. Mm. Shoot na siya. Oh, pero mukhang na, medyo nagalaw eh, lalo na yung una. Try ko lang. Ilalagay ko yung sa lilo, malilim, tapos yung hindi talaga nagagalaw. Marami na akong ginawang ganyan rin. Uh, medyo nagalaw. Dahil nga na-experience ko na nung una, na talagang walang nabuhay. Ayan. Gagawa pa ako ng ganyan, na iba-ibang kulay, kasi ibibigay eh, ko dun sa hipag ko. Hmm. kahit anong ganda ng bahay mo guys, kung walang halaman, in and out, parang wala rin, parang dry din. <laughs> so kailangan may halaman talaga tayo. Diba? Sa loob ng bahay. Dahil nakakatulong pa yan mag ano ng mga virus o mga ilikabok na ano. So, ayan guys, ang iba ko pang collection. Salamat guys! Thank you for watching! Bye-bye! Ingat po tayo! Bye. Thank you. Thank you. God bless.